need there. To be of service, to be of charity to other people. Alam po niyo kung minsan ang binababasa ko sa mga charity, pinaiingit, mga tao po na ibubuhos ang buhay nila, ibubuhos ang lahat ng sa kanila sa pagtatayo ng bahay para sa mga mahihirap. Because there is where the greater need is. Kasi po yung mga mahirap, kung saan-saan lang tinatapon, kung saan-saan lang namumuhay sa mga kahon. So may mga grupo, may mga tao, binubuhos po nila talaga ang buhay nila, magpagawa ng bahay para sa mga mahirap. That is where the greater, they feel the greater need is. At doon po sila nakakakita ng kahulugan sa buhay nila. Kamakailan lang po, may nababasa ko isang babae, binubuhos niya ang buhay niya dahil nakikita niya there is a greater need for classroom sa mga liblib na lugar. Wala naman mga classroom ang mga estudyante. So lahat po ng resources niya, lahat ng buhay niya, lahat ng nigil sa kanya, itinutuon niya sa pagtulong sa pagtayo ng mga iba't ibang classroom, simple classroom sa mga liblib na lugar. And you would read their stories, they're not happy, they're not earning, but they find meaning and they find vocation in that kind of life. Kung saan meron mas matindi at malaking pangangailangan. Para sa atin po dito, marami sa atin dito, ang matindi at malaking pangangailangan ay ang mga anak natin. So they dedicate their lives in answering that and in fishing for men in the field kung saan meron pangangailangan ang mga anak nila. So lahat ng energy, lahat ng attention tutok sa mga anak nila. Meron po kung kakilala, ang matinding pangangailangan ay ang kanyang matatandang magulang. Walang tumitingin, umaanalay sa mga magulang niya. So she sacrificed herself, sinasakripisyo ang buhay niya, sinasakripisyo ang pansariling kagustuhan niya para makalagaan ang kanyang matatandang magulang. If I could ask her, she is not happy. But she is doing it. Yun ang kahulugan ng buhay niya. Nandun ang matindi at malaking pangangailangan. Ang kalagaan, ang kanyang tumatandang magulang na wala nag-aalaga sa kanila. And that means fishing for men. Kung saan meron matinding pangangailangan ng tao, hindi lang na sarili, then you fish for men, and you will find your vocation and your meaning in it. Amen. Amen. Ikatlo po, to be fished for men, ang maging isda para sa mga tao. Alam po ko, marami sa inyo bilang magulang, kumakain ang mga anak ninyo sa pawis at dugo ninyo para po kayong mga isda para sa mga anak ninyo. Marami po sa atin na kumakain sa atin ang ating mga kapatid, ng sustento nila, ang pang-araw-araw na kabuhayan nila, kumakain po sa atin na kung minsan wala nang natitira sa atin. We become fish for men. Marami po akong kilala pare, kapag linggo, dahil naranasan po ito nung ako'y nang-assign sa isang bayan. Sa linggo po kuminsan, marami mga pare hindi man nakakaupo, hindi man nakakakain, dahil ang tao gusto kumain sa kanila, makiusap sa kanila, humingi ng konsultasyon, magpabless sa kanila, dalawan sila, magpabless na may sakit nila. Sabi ko, kuminsan, buong linggo, halos hindi na makakain ng isang pare, dahil kinakain siya ng kanya, mga parang at kuminsan, wala naman natitira sa amin, kahit duwi na ako imitahan. Hanggang umagal, naubos na ng mga tao kumakain sa iyo. And in this way, we become a fish for men. At pati mo ang ating Panginoon, kasi Kristo hanggang siya mamakain, siya naging tinapay para sa ating lahat. Pinapakain ang kanyang sarili para sa atin. And in that way, you will find your vocation and your meaning in life when you become a fish for men. Isda para sa iyong ikaw. At pinag-uusapan ko ang panalangin para sa bansa. Ako'y kuminsan nagdarasal na sana si Corona mag-resign na lang. Maging isda para sa bansa. Para wala na, natigil lang lahat. Total, doubtful yung pag-upo niya, binag-midnight na konti. Siguro napakalaking service yun sa bayan. Napakalaking kung maging isda siya para sa bansa at tahimik na mag-resign na to sa usapan. Kung lahat ng mga mayroong politiko, ganda, lubaw, kasi mag-ipon na magbigay ng gamot na hindi naman galing sa kanila, galing sa gobyerno. Kung lahat ng pinamimigay ng lahat ng naihipon nilang billion-billion, na hindi nila makasya sa their lifetime, kung ipamigay na natin at maging isda para sa lahat. So kung nagtatanong po kayo anong pamulunan ng buhay, bakit ito ka nag-leer? Sa pagluto mo, bakit natin nilang buhay ito? Anong pagluto ko na lang?
Ito po kwento ngayon sa ating Ebanghelyo mga nagtuturo. Ang panawagan, ang pasyon po natin sa buhay ay hindi po maging maligaya. Napakabago po kung yun lang ang punto ng buhay natin, kung saan tayo masaya. Pinapagod. Ikalawa, mangingisda para sa tao kung saan meron mas matindi at malaking pangangailangan kung magpunta, dumuting alay ang buhay niyo. Kaya ikat mo, maging isda mismo, tayo mismo, maging isda para sa ating tao. Amen? Amen. Ikat po, ngayon, just to tell you. Kuminsan po ako'y nagpupus lang pag nagbibiyahe. Mas relax, mas madali, magandang push ka. Minsan po sa isang post, may isang bata ng kinita. Chicharon! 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 Titinda. Chicharon! Chicharon! Eh may isang nagbibiyahe tulog na tulog, sarap na tulog. Eh nung tumapat sa kanya, chicharon! Chicharon! Nagkakaya. Ano natin pa yung bata sa sarap na tulog ko lang siya? Kinuha yung tinitinda niyang chicharon at pinagdala tapos nagdurog yung tinda yung chicharon. Ano ang nag-inay mo may natutulog dito at pinagdurog yung chicharon. Di na makibo yung bata. Tinignan yung chicharon na nadurog. Pinulog. Pulburon, pulburon! Pulburon, pulburon! Kaya ako iyak eh. Pulburon, pulburon, pulburon! Siguro nanguna nagtitinda ng chicharon, nagtitinda ng fish chips sina Pedro at sina Andres. Kung sabi ni Lord, balintinitan na niya, kaya sama kayo sa akin. Magtinda tayo ng iba. I believe in that.